Mega love shout out mga kabsat ni kunada sardinas manunti si Danyo ni. Gawin natin siyang sardinas with upo with a twist of alamang, kamatis, bawang, sibuyas. Naku, napakasimple niyan mga guys, mga kabsat, pero paniguradong rock na naman sa sarap. Tara, umpisa na po natin. So ayan na nga mga kapsat, buksan na po natin ang mahiwagang kalan. Saan nga pa nagsisimula ang lahat? Pag nagluluto ay sa ginisa. So ayan na po ang ating bawang, sibuyas, kamatis, alamang. So medyo mabilis lang naman po uminit yan. Para hindi po masyadong masunog, huwag po natin masyadong init yung mantika. Pwede na po natin pagsamahin yung mag-asawang bawang at sibuyas. Ayan ho, ipagba-brown lang po natin ang bahagya. So ayan na nga mga kapsat, tignan nyo, pag medyo mainit talaga yung mantika, mabilis po talagang mag-brown ng ating bawang at sibuyas. So nahin po natin ang ating aramang. Naku, yan pa lang po ay napakasarap ng tunay, sabi nga nila. So we just need to mix them all together, sabi nga nila ulit. Yan po ang ating kamatis. Shout out po tayo dyan. So ayan po, igisa lang po natin. Lutuin po natin mabuti ang ating kamatis para po lasang-lasa po ang ating kamatis. Ano daw yun? Kasi yan po ang sekreto po ng masarap na ginisa. So yun na nga mga kabsat, nilagyan po natin siya ng konting water. So yan po natin siya. Maganda talaga yung durog yung ating kamatis. Ayan po, shout out po tayo dyan. Ito po. So, luto-luto. Mga kapsat. Unipack. Shout out tayo dyan. Ngayon lang po natin i-try yung sardinas na yan. Yan po kasi yung available. Ayan po. So ayan lang po natin siya kumulo ng mga after few minutes later. Hinaanan po natin ng ating apoy. Ayan. So ayan na nga guys, ay luto na ang ating kamatis at ang ating sardinas. Ata na lagyan lang po natin siya ng konting betsin. Para po mag-subside. Optional lang naman po yung betsin. Tapos ang ating mahiwagang opo. Para po ang inyong mga anak po ay hindi makalimutan mag-opo-opo. Yan guys. Haluin natin. Diba? Kita nyo yung sardines. So, ayan na nga guys. Lagyan lang po natin siya ng konti pang kunada is sagpaw.
para po maluto ang ating opo. Kunada ay opo. So ayan na nga mga kabsat. So habang niluluto po natin is inaano po natin yan, meron po tayo ditong syempre kalahok na luncheon meat. Sabi nila wag daw puro gulay para hindi daw masyadong mahaba ang yung buhay. Ano daw yun? Shout out po tayo dyan sa mga mahilig po sa gulay katulad po namin, Duterte family, Peralta family. Shout out po tayo dyan sa lahat po ng family. Ay nahulog, ay nahati. Ayan, ang partner po niyan. So ayan po ang ating luncheon meat at ang ating upo. Naku po, all together it's so very happy. So ayan na nga mga kapsat, ay naluto ng ating simple recipe na puno po ng pagmamahal. Ito lang po ay ulam na ay nako, suwak na suwak po talaga. 70 pesos lang po ang nagastos natin dyan mga kaibigan, mga kapatid. Pwede ba?